Good morning! Walang pasok ngayon guys due to typhoon, super typhoon, Lawin. Ayun. Mabuti naman maaga silang nagsususpindi, hindi yung nakapasok na yung mga bata tsaka nila pauuwiin. Ayun so far okay naman yung guys, yung ayun mainit pa nga eh. Ayun. Sana wag masyadong huwag masyado mahangin. Kasi sabi sa forecast kagabi sa balita, mahangin and maulan. So, yun ang nakakatakot. Hangin na may dalang ulan. Diba? Lalo na sa amin is kapag sobrang ulan, parang may pumapasok na tubig. Kasi nga, palpak yung pagkakapalitan. Di ba palitada? Yung pagkakatapal-tapal ng mga pagkaka-finish ng mga wall namin. Ngayon. Anyway, it's 7 o'clock na. Or pasado na yata. Mag-8 na guys. Yun, palibasa, walang pasok. Sarap. Umilata. Pero nagising ako ng maaga. 5 o'clock ata kasi ayun nga, sumakit yung tiyan ko sa dami kong kinain kagabi. So, ayan, yung yung pimple ko, okay na siya, tuyo-tuyo na. Isa na lang, yung isa na nalaglag na. Alam nyo yun, pag natutuyo na, diba, may nalalaglag na lang na So, isa na lang, and then to, yun na lang problema ko. Tapos nasa labas na si Chris, naghahanap na ng pagkain. Baba na rin ako guys, para pagluto na ng almusal. And then, sana madala ko na ngayon si Maggie sa vet. Kasi baka mabuntis na naman niya, kaloka. Pero hindi pa naman siya nami-mate ni Groot, pero maganda yung ma-spay na talaga siya. So, ayun lang, and then nakakatuwa kasi si Chris, minsan kapag bago siya umakyat dito sa higaan niya, tumatabi sa akin, payakap-yakap, ganun, and then sabi, Mommy, kasi pag nagbabrowse ako ng Facebook, nakikita ko yung, di ba may mga sinishare ako ng mga tungkol sa mga animals, kaya sabi niya, Mommy, bili ka naman ng maliit na lupa, patayuan natin ng shelter para sa mga animals, ganun. So parang na-touch ako na, oh my god, yung ko, di ba? Hindi laruan yung hinilinga, yung kundi isang lupa, guys. Isang lote para sa mga hayop nga na mare-rescue niya daw kasi gusto niya magiging rescuer. Ayun, nakakatawa lang. Kaya ayun. Alam niyo ba kapag ayan, naiyak na naman ako. Kapag nagbabrowse ako ng Facebook, iniiwasan ko na yung mga post about sa mga minaltrato, yung mga nasa kalsada. Kasi talagang hindi ko kayang tingnan na, alam niyo yun, itong lately nga is malaga siya ng homeless, tapos umalis yung mag-anak, parang iniwan ata yung aso doon kasi parang pumunta din somewhere yung aso, and then hindi niya naabutan yung mga amo niya. Sa harap lang daw yun ng isang store ata, and then ayun, talagang inaantay niya yung mga amo niya, guys. Parang hachi ko lang yung yung istorya, kaya ayok lang ako. Pagdating talaga sa mga aso, sa mga hayop, ganun. Ang bilis kong umiyak. Kaloka. Kaya ayun, nagpapahanap ako kay Nene ng maliit na lote sa Nueva Ecija na pwede namin magawang shelter. Kasi bala ko nga din, magpapagawa din kasi si Papa ng bahay nga doon. So, itong mga aso namin is ililipat na doon para nga may matakbo-takbuhan sila. So, might as well na magpagawa na rin ako ng maliit na shelter. Isa sa mga pangarap ko na rin, guys, na makapagpagawa ng shelter. Ayun, para sa mga gusto ko din mag-rescue, di ba? Nakakaawa sila. And kapag sinuwerte-swerte pa is makabili ng kahit lumang sasakyan, yung magagamit na pang transfer ng mga hayop, diba? Ay, Lord, tulungan niyo po ako. Yun lang. Ang babaw ng pangarap ko, guys, pero sobrang saya kapag iniisip ko na mangyayari yun. Excited ako. So, ayun lang.
Naiyak na naman tuloy ako. Kaya aga. Sabi ko, bababa na ako mag-ano. Mag-prepare ng breakfast. Ayun guys, dito na naman. Napapayak ako kasi nag-post na naman yung ano. Pinakita na naman kasi ako sa Facebook. Ayun, pasensya na kayo kasi sobrang, ano na talaga ako. Sobrang, mababaw luha ako. Ayun. Mabilis ako umiyak. Basta mga ganun ang usapan. Ayun, see you later. May umahaglan. Good morning. Ha? Defense daw nila ngayon. Nervous ka na? Magkape ka muna. Wala lang ka nervous. Kasi nervous ako sa grade ko. Bakit? Bagsak. Ha? Bagsak? Nge. Yung totoo. Oo naman, improve naman na bakla. Kaya nasa ko nga. Loko, lugot ko. Extend ako. Kasi ganyan price bago kahit. Good luck. Ayun yung susi boy. Ayan. Morning, Conan. Kunanin. Mag-i-slim ka na, Conan, ah. Kakain ko lang, guys, na ano. Morgan Freeman. Morgan Freeman bread. Ito. Ano ba yan? Lucky me, hindi ko naubos. Luto na ako ng pusit, guys, for lunch. Kaso ang unti. 1 kilo yan, ah. Yan lang ang ano. Nalutuan. Lalagyan ko siya ng gata. Ayan, yung purong gata lang. Lalagyan ko kasi nagtubig siya, oh. Ay, nakalimutan ko pa sili pala. Babalik na naman ako sa ano, talipapa. Ayun, good morning. Noong oras na ako nakauwi kagabi. Super late na kasi yung traffic. Tapos, nag-ikot-ikot kami ni Froggy after mag-grocery. Yun. Kaya late na nakauwi. Nagpa-ano muna ng traffic. Nagpa-hupar. Ano ba? Ano gagawin ko? Ayun. Nabila ako sa alas talipapa ng sili muna. Pero ilagay ko na to. Pwede naman pahuli yung sili, eh. Purlog isang bebe girl. Nakaligo na kasi, eh. Cute naman ang ano nyo. Iba-iba lagi. Ano ba ching-ching na yan, ah? Ano ba ching-ching na yan, ah? Patulog na naman. Sige. Humikab ka. Baita, baita. Babasa. Bango. Yan, linis na ano niya. Ito yung ano niya? Yan yung tuwalya niya? Saka naman dito. Oo. Sunday ko na, guys, si Maggie. Si Maggie. Okay na? Ah, wala na siyang mattress. Asan siya? Bigyan mo na sa akin. Ha? Kano ako magsisettle? Ano ka ba, kuya, dun? Magsabayad si Ma. Hi, Maggie! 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 Ay, Ito, okay. pa-recover na siya. Pwede na siyang uwi. Pwede. Maliit lang tahi niya. Ha? Uwi na tayo, Maggie girl. How are you, Maggie? Uwi na tayo, baby ko. Oh, ang taba mo talaga. Yay! Hindi ka na mabubuntis. Yay! Ang taba mo. Hi! How are you? Ha? Oh. Good thing. Uy! Ang liit niya. Wait lang ha, magbabayad muna tayo. Wala si Doc Red eh. Wait lang, tsaka muna. Tsaka muna. May scandal dito. Ang cute. Chihuahua. Akala mo yung aso na kumukuha ni Kuya Jason. Balik na. Jason na kumukuha sa ikon sa aso.
Ganun pala ginagawa niya. Ay, niloloko niyo ako dalawa. Nangyayari ka sa... Yung aso ko yun, yung... Nandun naman honest ako eh, yung mga... One woman man. One woman. Masyado niyo ako. Nagawin ko nga eh. May pakinggan. Inalo yata yung TNC sa... Uy, yung tako niya. Ay, mabubuhay nga. Yung matako naman pala siya. Formula na lang siya. Ang galing. Bigay mo sa akin pag ano. Babae pa naman. Oo nga eh. English Bulldog. Apa. Ang tako niya. Ay, Diyos. Bakit? Wow, walaga. Ano formula niya? Sa tao din? Hindi po. Pumasok. Pangaso talaga. Yung sa amin po yung not-prepare. Medyo malaki lang daw. Yung alin? Not-prepare. Ang cute. Magandang hapon mga kuko. Ha? Ha? Ang asim! Asim naman yun ang ano, kamay. Jesus. Ha? Hello? Hello, Liching-ching girl? Hello? Palabasin mo na si Lucas, dali. Sipain mo na yan. Sipain mo na. Sipain na si Lucas. Sipain na, baby. Ano? Huwag ako, hindi ako pagpigil sa'yo. Kagat ka sa akin. No. Kagat ka sa akin. Na? Kagat yan. Ala, natatawa na mo lang ako. Ay, ka talaga. Nagtatawa na mo ako, ha? Ay, sige lang. Pasensyahan tayo, wag nakagat ka, ha? Ha? Pasensyahan tayo, ha? Ha? Ano? Gusto mo mabait? Bait yan ni Tamoy? Ha? Ano? Wala ganda yan, eh. No? Pampatanggal pagod yan. No, isa naman talaga eh. Isa lang. Umay. Laway ng laway. Laway ng laway. Ani? Ha? Yung ano mo, pisngi mo, laylay na. Laylay na yan. Sa leg. Ha? Ano? Ha? Sige, sup-sup na naman ang kamay. Ya. Ya. Palaga. Pulaga. Ang Lucia na malabantot. Ang Lucia na malapata. Ang puti-puti. Ang Lucia na mabaho. Ang pupo! Papay, ang pupo! Loko-loko mo na bibig. Hey guys, my God. Ano ba yan? Amoy ko kasi si Maggie. Ayun, sinundo ko si Maggie, diba? Kaya naamoy sa akin ni Groot. Ayun, mabaliw-baliw siya. Paret, timang Groot. Ay, Groot. Tigilan mo ko. Tigilan mo ko, Groot. Sige na, thank you. Ayun si Chris. Hi, Nak. Hi, guys! Tingin ka naman sa kanila. Hi, guys! Ayun guys, kakagaling ko nga lang after kong magpa-ship, magpunin si Maggie. Nagpa-ship ako sa dito. Sa LBC kasi hindi na naihahabol ni Jackie gawa ng nagpapakain na siya ng aso kapag hapon. So ako na yung tumakbo kaya mega parang feeling ko namamagaan na naman tong itong pako. Ayun, grabe na ugat ng pako guys. Kung makita nyo lang, kaloka. So yun, and then yun nga, bago pagkadating ko pala kanina, nagmerienda ako ng kanin. Nagano ako na, tsaka yung pusit, nagmerienda ako kasi gutom na gutom ako. Tapos, pagkapa-ship ko, binila ko na lang si Chris ng Jollibee.
Ang tagal mo. Siyempre, nagano pa ako dun sa ano, sa baba. Tapos yung guys, tomorrow is may trabaho pa rin. Ayun, di pa day off. May work pa tayo. And then, ayusin ko yung ano, organize ko nga yung mga upcoming bazaar. Kasi, baka magkasabay-sabay, di ba? Walang tatao sa ganito, walang tatao sa ganun lugar. So, yun na! Tumigil ka, suntukin kita. Ano ba? Pipitawan ko yung ano camera eh. Kaya, yun lang. Good night na kami guys para ma-edit ko na rin to. So, good night. We'll see you tomorrow. Good night, baby. Good night, guys. Good night, Groot. Good night, Groot. Good night. Good night. Good night. Good.